Ford EcoSport, may bisita tayo ngayon, dalawa. Ayun, silver yung isa at ito yung isa, kulay pula. So ang problema nito, inilapit sa atin nila ma'am at sir. So wala po talaga yan check engine dapat ha. Naka-check engine lang po yan para sa hindi nakakalampag, hindi pa nakastart ang makina. Yan, makita nyo 0. Start natin. Normal lang din po lumalabas yung mga ilaw-ilaw na yan. Yung iba kasi, ay lumabas po yung ganito. Yung battery, lumabas yung ganito. Yung langis. Eh, pag namatayan po talaga kayo sa takbo, lalabas po talaga lahat yan. Tapos pag in-start nyo, ganito mangyayari. Ayan, nawala na yung sa langis, nawala na yung sa battery. Ang naiwan, parking brake. Mawawala yan pag binaba ko. At saka yung pinto. Bakit nakailaw yon? Kasi bukas ang hood. Ayan. So, ayan. So, naka-check engine. Pagdating pa lang dito, ang sabi nila ma'am at sir, palyado, yung parang hirap na hirap daw bumatak. So pagtingin ko, pag upo ko dito sa driver side, ramdam ko na parang lumilindol. Ayan o, kita nyo kumakalog siya o. So manginig ang buong sasakyan. So misfire no. Sabi ko madalas po na-encounter namin sa mga ganyang model, misfire po. Minsan spark plug lang, minsan high tension wire. Yun ang dalawa, madalas. So kami po ay hindi Ford specialist, hindi po kami expert sa Ford, pero gusto ko pong matutunan yan. Kaya rin ako bumibili ng mga Ford minsan, pansarili, para matutunan ko kung ano yung mga lalabas na issue. Kaya meron akong 2013 na Ford Focus do sa bahay. Baka lumabas yung issue, eh matutunan ko, ma-share ko din sa inyo. Pero pag ganyang misfire, basic naman po muna ang umpisa natin. Sinabi ko kay Ma'am at Sir, hindi po kami expert dyan. Pero may mga nagagawa na din po kami mga Ford dito. Ginamit ko naman sa kanila. Mahirap magdunong-dunungan. So naka-check engine, tapos ang makina niya manginig. Ayan. Ayan, ang hinginig, di ba? Kita niya naman. Ayun, high tension one. So pag ganyan, pinaka-basic, iskanin nyo muna. Kasi may check engine light eh. Scanner natin, bakit so iskanin muna natin. Pero pag ganyan misfire, kahit saang sasakyan naman at di gasolina, una nyo titignan, spark plug naman. Kasi pag may isa dyan na mahina na, or basa na, or kinalawag na, or pundido na, makikita nyo agad yung problema. Pag misfire, spark plug, high tension wire, ignition coil, injector, isa-isayin nyo muna bawat isang butas. Kasi minsan nakalay misfire number 1, dito yan. Misfire number 3, dito ka na mag-uumpisa. Kasi yung mga basic na tinuro ko sa inyo, hugutin nyo lang. Pag hinugot nyo yan, tapos nag-iiba yung minor, buhay yun. Pag sinapsok nyo, tumitining, okay yun. So yun yung mga shortcut na pwede nyo guys sa ibang mga model. So ito, subukan muna natin kung anong kaya natin. Sabi ko, pag po hindi namin kaya, ipasa na lang po natin sa Ford Specialist. At sila ang para dyan. Okay? Pero gusto ko po yung matutunan. So yun niya matutunan para din sa inyo, ma-share ko. At makagawa rin kami rito ng mga Ford na mabibigat ang trouble. Kasi kanya-kanya po yan, bawat models mayroong mga specialist yan. May Toyota specialist, Honda, malulupit sa Honda, malupit sa Ford, malupit sa Mazda, malupit sa mga Chevrolet, diba? Yan, lakas ng hinig May specialist yan, parang doktor. Mayroon sa tenga, mayroon sa utak, mayroon sa mata. So yan mga kaibigan, meron po yung kanya-kanya. Subukan ko muna to, tapos i-update ko kayo mamaya. Okay, so misfire number 2, isabihin spark plug number 2, o yun nando sa cylinder number 2 yung problema. Pero spark plug muna ginawa natin, basic lang. So start natin. Ayan, nawala na yung check engine. Tapos pino na yung minor, hindi na siya yung parang lumilindol, no? Kita nyo naman, ayan hindi na siya maggalaw. Normal na lang yung vibration. Tapos pag nirevolution mo siya, maganda na yung galit. Hindi na yung parang may putol lang. Wala na. So spark plug lang muna. Ang ginawa namin, kumuha kami ng lumang spark plug na pinagpalitan na medyo okay pa. Kasi yung ibang client, pag nagpalit, isa lang yung sira, inaapat nila. Which is okay lang naman yon, kasi magkakaedad naman yan. Pero sa amin dito, habang tinetesting, kinakabitan muna namin pa isa-isa. Tapos yung client na yung magde-decide kung kaya ba niyang bumili ng 4 o isa lang ang kaya niya munang bilhin. Okay. Paps, tayo ba yung hood? Test drive ako. Okay na.
So kahit naka-aircon na, maganda naman yung galit niya. Tsaka wala na yung check engine. So tetest drive natin. Pag bumalik yung check engine, scan ulit. Mamaya misfire number 2 na naman. Aba, ibang usapan na ito. Okay? Pero syempre, second hand lang yung nilagay natin spark plug. Pan-test lang para hindi muna sila bibili. Tingnan natin kung ano magiging resulta ngayon sa test drive. Okay na, ma'am, sir. Okay na, gumagana na ulit. Malakas na yung hatak. Ayan, konting tapak. Umarangkada na. Na-testing ko na rin siya, takbong 100. Di naman umilaw yung check engine, di naman nag-misfire. So, okay na. Okay na po. Kasi mahalaga yung test drive. Baka mamaya, pag uwi nila, tsaka iilaw yung check engine, di yari, di ba? So, after nito, iskanin ulit natin kung may lalabas. Pero dahil nga wala ng check engine light, malamang sa malamang goods na ito. O, yun lang. Bye-bye. Okay na, nakabalik na tayo sa shop. Tumakbo sa expressway. Wala nang low power, wala nang misfire, wala nang check engine. Problem solved. Thank you.